Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Voice Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa programa ni nalaan saray ay sakit nawa opinyon unong daan sa umbalay at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay ligna ay babalay kaulop takaantabay susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay kapaborito RJ Jimenez tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani ligna ay babalay naringalan Lunes yanggad Biyernes alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan ligna ay babalay. Good morning! Naimbangkal daw bigat katakayamin apo, mabig ka kabasan Pangasinan Dagupan. Ang gamanuntan asalinap tilalamon na danom at sidad na Dagupan. Huwad tayo ninsan siyan mangipalapag na sari balita isyu at komentaryo ni paakarat sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolop kanta ba yun sa reka paborito yo, amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Kansay magdaralingkor, magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bacani. Siyempre, kaulotan kanta ba iti matadsayin ago na Biyernes, petsa 26 la at atin tanagagig at bulan na Setyembre taon 2025. Ang kapayarom, the only one, si Alan Lunag, Engineer Nixon Dakal. A 26 laman na yan to. Nabuluyan, Oktubre la. Balulaki. Pero balulaki ko, basa-basa sudalan. Nijad istasyon tayo dalap, dyan lante. Santak no katlanatan, mas lalim matag. Mong kat, may sulong mong waterproof. Mong labat ka mo kapaborito, Jay. Kasapatos kaya. Nanbutak mat. Pero sa inusar kon service ko, may saragtoy manlutaw-lutaw danom. Talaga. Kanyan kato inusar ko, sinalimin dinalan so tapwak. Malapod mat, de Venecia Highway, alarum la. Kabultang mo lalamot at tapwak, alarumot, wala reportin alarum. Kasabim di man Dagupan City National High School. Wala mabubad man, may gagawin da. Alalarum, kapaborito Jay. Takot na basira man. Hanggang po actually yung dadalan, yung bus. Ame School, Dagupan. Ame Dagupan City National High School. Nalgap mat danom tagilaman pero nalgap ni na danom. Aman na bata kabalimid sa may underpass di man putak na City High. Okay lata atan niya laya may elevated roads la. Di man elevated roads lang kapula so danom. Pero amay Burgos siya nalgapod danom alarumat insan say paunlad maluwad say alarum labat amay may nansuldungan na karsada tag ni ay simuldong man. Makabali ire luluganan ta elevated la sumaluwad. Kasabim na mat di man pauna Lasip Grande man o Pugugilig. Hindi Lasip Grande. I should say ta Pugugilig may jad magic. Lasip Grande alarumot anggad abot-abotan tulay kawkawan. Patok na University of Luzon, US. Yes. Abot unto like may kawkawan. Ayagi. Alaram. Insan kabultang mo lang demand at Perez. Demand pa unlad mayong buong mamat kalaram. Abot-abotan tumali kawkawan.
Ganyan po ang sitwasyon ngayon sa Dagupan City. May mga roads na hindi po possible. Itong Mayumbo, di ba? Yes, yung Mayumbo. Elevated na yan, di ba? Pinataas na, pero doon sa portion banda doon. Doon sa banda doon. Pero yung banda dito, yung tapat ng yung pwesto ng San Miguel Corporation doon sa may Karanglaan. Karanglaan. Okay, pero dito sa Mayumbo. Sa Mayumbo 'yon. Ito naman sa Karanglaan na 'yon. Ito naman sa Mayumbo sobra rin ang tubig. Pero yung dinaanan ko, walang tubig. Doon sa Divinesia Highway ka Tapos dito sa Arellano, traffic post number 1, walang tubig. Walang tubig. Pero sa atin may tubig. May nabasa nga ako kapaborito RJ. Sa kaya sulat kapaborito RJ. In paskil the social media, it is actually a letter addressed to the mayor of Dagupan. Sa kwantod saya ay may sulat to kapaborito RJ at walay appeal to. Basan ko kapaborito RJ. Siya sulat social media o laki. Estudyante actually. An open letter to Belente Fernandez and to her colleagues at LGU. Kanto. I am Ivan. Oo. A BS Forestry student from UPLB. UP Baguio City siguro yan. Taga dyan siguro. Oo. Sana nakikilala niyo pa ako. Kanto. Ang pagbaha sa Dagupan ay mas lalong lumalala kada taon. Hindi ibig sabihin na pinataasan niyo ang kalsada ay okay na at hindi na babaha. Ito pa ang nakakagigil, kwento. Parang ginawa niyong spellingan ko kapaborito RJ kasi nga ako nabigla. Parang ginawa niyong tan G A. Ayun. Yan. Ang mga Dagupeño by 1 kwento. Elevating roads tapos ipapataas nyo rin yung drainage system. That's one point. Hindi kasi, before tuloy mo, kasi yung talagang common sense, siyempre iabot daw may drainage iabot system. Mo may drainage, amay danum jad abubay, amay alipos na elevation inasulaan to Yun siguro yung gusto niyang sabihin. Yun. Sige. Siguro ang gusto niyang sabihin din kung saan dadaan. Yes. Kung saan tatagos. Yun. Number 2, sabi niya, pagpo-post na tumutulong kayo sa mga apektado ng baha na Band-Aid solutions. Kanto. Band-Aid ko mo panampay labat. Yes. Band-Aid solutions lang din. Tapos faces nila. Faces na. Diyan lupa na lagi. Ipalupa to labat lagi so gabay ito ibaga. Ang trapo ng dating kanto. Number 3, pagpapaniwala sa tao na normal ito sa Dagupan City by calling it as a catch basin. Number 4, walang kwentang pagbisita sa mga apektado ng baha kasi wala namang solusyon na ginagawa. Pero so those are the points. Pag bumibisita kasi si Mayor, nakikita ko yung post, dito di na kayo babahain dahil patataasin natin to. Tuwang-tuwa naman yung mga tao, yung kalsada. Pero doon sa lugar nila yun siguro gusto niyang sabihin. Yun. Okay. Oo. Ngayon ito ang sabi niya, engineer-based solutions are all Band-Aid solutions if the environmental experts will not be included. Sa gabay tibaga, dapat may kasama mga environmentalist. Sama niyo si Manong Celso. Yun, nababanggitin ko sana Hindi niyo pa sinasama sa mga ganitong usapin ang DNR Senro na para bang wala silang alam sa mga watershed management. Since outlet ang Dagupan, we should be included. Di ba wala may tanaman yung bagato ng Sir Celso? Sa Lasaria, masibay danom. Harama may exotic. Exotic. Tanaman, masibay danom. Yes. Number 2, afforestation and reforestation. Number 3, urban forestry planning. The whole city itself. Napakahalaga ng mga nito
for flood control projects which are nature-based solutions. Bilang manggugubat ng bayan, kanto ta forestry may course to. Panawagan namin ang magkaroon ng tama at agarang solusyon sa mga nangyayari ngayon. Dapat dapat imbestigahan. Malay mo, kapaborito RJ. Mataas na yung kalsada kasi ano lang yung sa totoo lang, paano yung mga bahay? Nandiyan na yung kalsada mataas na Paano yung mga bahay? Paano yung mga establishmento? Sakripisyo dala ka ng engineer mata, may first floor. Sige, tuloy mo. Okay. Ngayon, sabi niya, dapat imbestigahan ang flood control projects dyan sa Dagupan, kanto. Hindi man ako apektado, pero apektado ang syudad kung saan ako lumaki. Dito siya lumaki. Kasi alam mo dun sa isang nakita ko sa post, dyan sa Nabutas, yung drainage nandun sa silong ng yung karsada. Binakbak yung karsada, ilagay yung drainage para doon pumunta. Yun yung catch basin. Yun ang catch. Pero hindi pinataas yung karsada. Ginaygay de karsada ng kot-kot ira mapugloy. Iman, so dalay na no. Pero sabi ko naman... Kasi nga sa may gagawin at simbaan. Ganon. Pero kaso, ang sabi ko naman is siguro sa Dagupan hindi applicable dahil below sea level. Di ba? Siyempre, agmulan lamang natanles siya, wala may ibabaga na sa kaya eksperto mo, may wala may unsara no unlob sudanom no utab. Pero sa kwanda malanti. Bulb. Pwede yun. Sa kwanda malanti kapaborito RJ. In every problem, there is always a solution. Meron nga, ito nga, road elevation. Road elevation, okay. Sige, tuloy mo. So, dapat imbestigahan ang flood control projects dyan sa Dagupan. Meron ba? Meron nga ba? Meron yung... Ito, flood control projects yan. Meron diba? Hindi pa natapos. May mga iba, hindi pa natapos. Kasi by, by section. Halimbawa, ilan tayong kontraktor. Ito, gawin mo to. Ito, gawin mo to. Sana isa na lang. Si attorney... Para hindi substandard. Ibig kong sabihin, matibay. Oo. Si Attorney Carlos Fernandez nga, kapaborito RJ. Sino yung Carlos? Si ano? Yung tumakbong Vice Mayor. Alvin, ang kilala ko. Si Alvin, kaanak tuman si Carlos. Si Carlos, anak din ng Councilor Alfie. So, attorney din. Attorney din. Puro sila attorney. Oo. Di ba si attorney doktor pa? Si Attorney Alvin. Si Alvin. Alfie. Yun. Iyan kamag-anak. Kaanakan to ng Attorney Alvin. Alvin, si Attorney Alvin Vittorio pa yun, di ba? Alvin Vittorio Fernandez. Si Attorney Alvin, limaad korte, tawali hearing to, pero nansawsaw ad danom. Tadi matsikara, di tanod ba kayaw? Si katutan so pansasakit ulo to ng Attorney Carlos. Talagang makasalita lay agmugabaya na rengal ya salita kapaborito RJ. Ang kumalabi la nan turo may binibi la to. Bakayaw. Di ba dyan yung patang na ulo to. Ta nalgap laray pati CR ta aglaman function. Ay so serious. Ta kyan di mo po iso danom niingan. Nanunot mo man may abong da kasi. Di man may nanaya man ng former mayor Fernandez. Di ba wala ni Forestro, wala ni wala rin ay ayop to. Wala rin ay ayop to, Agila, di ba? Di amay yan, to man na klase. Aman niya lugar. Aman niya lugar. Iba yung iba yung may kainan. Iba naman. Anong barangay yun? Gaway Bukayo. Kinman. Bahain din doon. Bahain din yun. Bakayaw Sur. Bakayaw Sur. Bakayaw Norte naman dito sa banda rito. Kasi hindi ko malimutan yon dahil nung motor pa yung service ko baha. Di siyempre kung hindi ka hihinto ng motor itarangkam sa salem ay manlikat ak matata ako itarangkay sa lake. Hanggang limusot may sa kaya media mo yung service to hanggang pulanatan. Yan. Balibalin intun da to ta interview to may asaba to adi siya walad benag tagawa kay di intarang ka susalay analga pud danom. Kasabi mid manad may laan may restaurant binagaan ko tao naman
Ay, sorry, sir. Yan Di ba rin experience. Tamagana? Okay. Sige. Kilala mo yan. Talagang in sacrificium lang. Kasi nung bumaba siya, na sorry na, sir. Sige, ay kinmot Okay. Okay, sige. Okay. Forgiven. Kasi bahay doon ba? Bahay. No? Talagang bahay. Doon siya nakatira. Doon sila nakatira. Binabaha siya ngayon. Binabaha siya ngayon. So may siya. Karapatan siyang, di ba, manita. Oo. Sa ikwantuot ni, sana kapag nag-point out kayo ng mga rason tungkol sa lumalalang baha, sana may kaakibat din na konkretong solusyon. Tama naman. Ni wala ni imbaga to jay, pero gabay ko ning basa niya, di la? Kaya naglan sakit. Kala ko ma-interview natin yan. Busy pa. Busy pa si attorney, oo. So, yun po ang panawagan ni Ivan G. Pedroso. Sana include din daw natin yung mga nasa DNR at Senro para makatulong din sila sa flood solution dito sa ating lungsod ng Dagupan. Ito yun. Kasi ang sabi niya, it is not enough na sabihin natin na catch basin talaga ang Dagupan City. It is not enough. Yes. Parang wala tayong magagawa. Yes, and I do agree with him. It is not enough na sabihin natin na catch basin ng Dagupan. Ito na tayo, parang gano'n. Hindi pwede. Dapat may solusyon. Dapat may solusyon. May solusyon na nga yun. Pro elevation, di kat, malikat at ngapid din na lang. Pero sa mga mababa, ay yun ang siguro silang kawawa. Yes, ang maganda siguro Kapabrito RJ, hindi man tayo expert, dapat gumawa tayo ng waterways. Buhay pa ba yung mga waterways natin? Kasi analyzation na sa taga syudad na Dagupan Kapabrito RJ. Jad pakatubok da. Bali-bali man so sa tay di Venecia Highway, yalin mo sa. Pero sana no aga kumon at tabun-tabunan iraramay pukok ditan. Niyarin makatulong at panresolba na dalapad syudad na Dagupan. Wala may engineering gina paruntal da Kapabrito viaduct. Yun sana. Yung viaduct bansa ganun yung viaduct hindi mo kinakailangan tabunan yung gagawan mo ng karsada. Igawan mo yung singa poste. Tapyan dyan tagusan ng tubig na dadaan. Yun nga kasi sana, development sabi. Kaya ang pinakamadali kasing gawin yung magtabon tapos plastoin, tapos karsada lang. Wala na. Pero hindi natin naisip na in the near future, ito na. Ito na yung baha. Ito na yung tubig. Sana ganun na lang ginawa natin, viaduct, para tagus-tagusan ng tubig. Siguro yung manakikinig, yan. Puro na lang tayo sana. Sana wag nang maulit-muli. Kasi this is isang buwan lang yata pagitan No common. No common. Agida, limon kan kakanan. Limon kan kakanan. Yan takat ngaroy dilak. Yapan tulin-tulinan. Taniray lyrics to. Lalo lasik yan. Nayari man yung composer na si Sir Jerry. Sir Jerry, good morning. Kaya sana. Pero yung mga liknaan ganyan, welcome po ang mga yan. Yes, welcome po. It's your likna ibaliya. Sarag yun na ipasabis, o anto ko man niya liknaan, o walay man dedengal mo, yan na yarin. We also welcome the explanation or a reaction. Kaya mayroon din silang may babahagi na sabihin na okay tong ginawa, parang ganon. Okay lang, welcome po kayo. Yes. Ako na nagsasabi, okay. Dahil wala akong dinaan ng baha. Pero siguro sa mga sa mga bahay dito, sila yung magsasabing hindi okay. Actually, yung mga pero for me, yes. Okay. Yung mga sa Tapok, lalo na sa Tapok Kapabrito RJ, marami ring establishmento dyan. Now, because of this baha, siyempre apektado yung negosyo nila. Ilang araw mamamalagi yung baha dyan? 2 days, 3 days, 1 week?
2 weeks. Talaga. Ito sunod-sunod eh. Oo, di ba? Yung walang pasok 1 week na eh. Oo. Mayroon na namang bagyo. Yes. Upong na naman. Southern portion ng apektado sa Pangasinan. Nako. Sige nga. So, sabi tapos ko, magpapa-ikatnira. Kaya nga walang klase kahit may araw na eh. Yes. Kasi siyempre, iniisip din yung kapakanan ng mga nabaha. Yes. Until when? So, ang dapat na hanapin nating solusyon, Kapaborito Ajay, kung paano natin, given na ang Dagupan City is a cuts basin, ang solusyon siguro ngayon maganda, paano natin mapapadali na mawala yung mga tubig sa mga daan. Yun. Pero yung road elevation, ala na, nandyan na. Gigibein. Ano yan? Wala na. Kaya iabot yung latay dali nyo. Atan lamay, condition niya, take it or leave it. Iabot nyo lah. Take it or leave it. Agauntad Kapaborito, RJ. Ay, nako. Uy, nagkakaalaman na ha? Nakakabistuhan na ha? Mga malalaking isda na yung nababanggit. Kapaborito Joseph. Actually, Socialist. Mabibigla ka, Kapaborito RJ. Nabigla nga ako eh. Kasi may nababanggit ulit isang pangalan na malapit sa Malacanang. Socialist. Na siya rin pala. Kumikita rin. Kontraktor? Kontraktor. Hindi kontraktor. Hindi naman kontraktor. Pero may meron siyang 15%. Nasa posisyon na gano'n? Sige, balikan na. Meron siyang 15%. Saka yung Sino itits? Di ba mayroon ding na-unearth na dyan sa may lawak, marabok ba yun? Ano yun? Nako, mamaya, balikan natin Kapaborito RJ. So, nakakalaman na. Oo, merong pasabog na bago si Senador Marcoleta. At talagang tinutukoy niya 2 personalidad sa House of Representatives. Meron ding pasabog si former Undersecretary ng DPWH na isang may malaking tao sa Malacanang. Alam niya? Alam niya. Kasi former secretary. Siyempre, na mayroon siyang tinatanggap na 15%. Tapos dito sa lawak, merong na-unearth din. Ano kaya yun? Balikan natin. Sa pagpapatuloy literal, na-unearth. Nagagay eh. Agay-gay. Unearth. Pero asukayan. Asukayan na tatang tanagaging. And, mind you, Kapaborito RJ, walang records. Walang records. Bakit? Nales? And allegedly, isa yon? Isa ito sa ni Mr. Mr. X. Mr. X. Ay, nako. Balikan po natin yan sa pagpapatuloy ng Likna Ibalik. Kaya rin nasarin pakabatan pa imano malalo po ni Adsari Manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Sunata. Son, ang puta-putang Iren impormasyon. So number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas,
at maunlad isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sa Lignay Valley at ating tinagagik alas 8:05 sa oras nila. Kaulap kang tabi ni siyempre sa rin magturiuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magturiuran ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Marites Kapinpin. Happy birthday. Sika, classmate ko yung kapaborito, Ay, RJ. pansit. Pansit. Abala ko mansit ko. Pansit, Pansit. pampahaba ng Buhay. Yon.
Happy birthday and good morning. At siyempre sa mga nakamonitor na rin sa atin, mga kapaborito, uy, I like this. Di bigla ako nakita yung picture ko nang bininyagan ako. Okay, thank you. Throwback. Throwback ni Jubak. Yun, naalama. Siyempre. And siyempre, likewise, good morning. Kinagaman, ayan. Good morning kay Jeff. Sir Jeff. Good morning, Sir Pare Joseph. Kanto, likewise, pare. Good morning kay Madam Celestina Kalimlim. Good morning po, Sir Joseph, Sir RJ. Kanto, kay Sir Bernard Masaoy. Masantos tan maabi kaposan, Sir Jobak tan Sir RJ. Kanto, likewise, si kayo, ha? Ay, gabay kumot pa ni pakabat yan, simbala. So, pangi tulor, dakinan, Panginoon ko, Nina Jimenez Torio. Kasi bang kay datlalaman dita na baay ninggiyan Pangasinan. No simbala so tulor nan antinena. This coming Sunday. Sara may kakanayon tan kabalus-balus ay lino. Janina Jimenez Torio. Okay. Unuran may unagaw. Yes. Oo, tuloy. Okay. So, karuman, kapaborito Ajay, pampapatuloy na sa may hearing na Blue Ribbon Committee at saya so flood control fiasco. At dami na ha. Walay inpresenta. Then Senador Marcoleta ya witness to ya datin Marin. Ay datin? Sundalo. On. Datin sundalo, sayan datin sundalo, kapaborito RJ, at nanserbiya may bodyguard na Congressman Saldico. Si katoy nanserbi, kaya nga sabi ko kanina anong connect ng pagkamarin niya sa issue, yung pala bodyguard. Okay, so may alam siya. Pag bodyguard ka mo, kahit saan ka pumunta, kasama mo di bodyguard. Antam na natin bodyguard singamot ira igagangan. Siyempre. Ni alam may sa kayaw niya, itaw niya ay di anta to. Natan walay kin nansalita natan the Senado wala ray binibit lato lamat. Okay. Malita man na aawitan ton kwarta. Kanyang gabay ko may pulisan libot, ang babig mangkuyayot, yung mga nilasos. Ama tumetawag dat sa amin manlingat mangkuyayot. Tamay mangkuyayot. Manirira. Singa may nabukot-bukot kaya may lapod balat. Yes, lapod karakol. Ang gano agang bulat, no pambabansagan mo, walay takeb mo, walay taklay mo, mangkuyayot ka. Sige. At so nagmaliya pala pagtud Senado, nasayan datin sundalo. Dengalan tayo at atong tanagagig. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin na aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pari-parihas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Saldico. At nasimula ang duty ko kay Congressman Saldico. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Kong Saldico. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang. Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valley Verde 6, Pasig City.
tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magdi-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Saldico at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura, kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng Axios Party List. 46 na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Saldico sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Taguig. At dumiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito... Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Naputol na... Ulitin mo yung paragraph 20. Wala na ako. Hindi ko makita na putol na siya. Pero yung ang definition niya dun sa basura. Basura. Oh. So yun, mga kapaborito, isa sa mga, may nabanggit pa siyang pangalan dyan actually. Nababanggit din niya pangalan ni former Speaker of the House, Martin Romualdez. Nabanggit niya. Actually, may portion dyan, Sir, tawag dito, ipadala ko sa iyo, engineer, yung portion na nabanggit niya, yung pangalan ni former Speaker Martin Romualdez. At siguro magandang mapakinggan din natin. Ito, i-play ko na lang siguro, kapaborito. Sige, play mo na lang. Yung portion na yun. Yung portion na yun. Siya mismo. Oo. Sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Oo. Condominium, 56th floor. Oo. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Si Katutan. Nabanggit, ha? Tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Saldico, sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ayun. So, sa 32 beses. Mas maraming pagkakataon. Saan galing yung pera? Yun ang tinatanong kasi natin. Kasi binibigyan din si Saldico eh. At sa bahay ni
Oo. Oh, wait, tapos na. Tama nga. Sa bahay ni Saldico, sabi niya. Siya yung security ni Saldico, di ba? Oo. So, saan galing yung pera? Yun ang tanong natin, kapaborito RJ. Pero yung pagkabanggit niya, meron siyang pinagdadalhan. Nako. Although, ang sinasabi nila ngayon, kapaborito RJ, ito ang sinasabi nila, paano na i-present ni Senador Marcoleta yung witness na yan. Ang sinasabi at paano ngayon, niya nakumbinse? Kasi pagka nag-witness ka, diretsuhin mo na. Yes. Di ba? Ang sinasabi nilang nag-connect sa kanya, si Congressman Mike Defensor. Okay. Siyang nagpakilala kay Gutesa, kay Senador Rodante Marcoleta. So, nakumbinsi nila na magbigay ng mga ganyang impormasyon. Yes. Kasi parang yung before na sumalang, meron na siyang prepared. Kasi tinutuntun din ni Senador Marcoleta, may nakaligtan ka, may paragraph na di ka nabasa, sana wala nang ganun. Para, di ba, yung kusa. Hindi, kapaborito RJ, kasi para mas detalyado, kinakailangan talaga kung ano yung in-execute nila doon sa affidavit, yun talagang babasahin lang nila. So, ibig mong sabihin, before na magsalita, meron ng affidavit na binigay din. Yes. So, kaya yun yung binabasa niya. Kaya sabi niya, pero yung adlib, wag mo nang pakialam naman, Senador. Kasi talagang kung mayroon kang parang hindi na isama doon, na pwede mong idugtong. Hindi naman, kasi ang punto naman na Senador Marcoleta, yun na lang. Yun lang kung ano yung official na sinubmit mo sa Senado, yun ang basahin mo. Pero nagsasalita ka di may iwasan yun. Di ba? Yun lang gusto yung magpaliwanag. Pwede naman siguro doon, pagkatapos yung basahin yung statement niya, sinumpaang statement, sa question and answer portion, pwede na siguro. Sa interrogation. Subukan mo nga. Di ba, yung mga nagtatalumpati sa SUNA, mga ganun, may adlib kasi may gusto pa silang idugtong. Pero at least may official na na. Nasabi naman doon sa kanyang statement. Para sa akin don't question yung adlib. Talagang kasama yun. Kami nga dito, ang daming adlib Ito pa isa kapaborito, RJ. Humarap din sa hearing na yan si former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Si Bernardo. At meron siya mga inakusahan. Meron din? Yes. May lumabas din? Inakusahan din niya si Department of Education official Tregby Olyabar, dating dati na staff ni Senador Bong Revilla, at the late Senador Engardo Angara, at sa kanyang anak ngayon, Deputy Secretary Sani Angara. Ano ang akusasyon? Demanding a 15% cut from the 2.85 billion worth of infrastructure projects allegedly for Executive Secretary Lucas Bersamin. Ano? Ano ba yan? Ito, pakinggan natin. Sino yan? Si nag-resign, the DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. Ito, yung kanyang naging pahayag. Kakalaman na. Ito yung kanyang naging pahayag. My statements hereunder are based on personal knowledge and direct interactions with the personalities involved with great risk to my safety and that of my family members. I confirm the following. Yusek Traigib Olaybar of DepEd. Yusek Traigib Olaybar used to work for Senator Ramon Bong Revilla and Senator Sani Angara before his appointment as Yusek for the Department of Education. Sometime 2010, I met for the first time Yusek Olaybar, who was then working in the office of Senator Bong Revilla. Later, I learned that he transferred to the office of Senator Edgardo Angara and then later to Senator Sani Angara. Sometime 2024, Yusek Olaybar personally called me for a meeting to discuss about unprogrammed appropriations, supposedly for the office of the Executive Secretary. In the said meeting, he requested me to submit a list of projects. After the meeting, I asked Bulacan First DEO to prepare a list of projects for funding. Thereafter, Engineer Alcantara submitted a list of projects worth 2.85 billion. Here to attach as Annex B is a list of those projects. Subsequently,
I submitted this list to Yusek Olivar. Yusek Olivar told me that the commitment is 15%. In his words, boss, 15 yan. Thereafter, the DPWH received a special allotment release order for 2.85 billion for the projects listed in Annex B. Engineer Alcantara, from time to time, would collect and deliver the agreed 15% commitment to me, which I delivered or caused to be delivered to Yusek Olivar in Magallanes, Makati, and other places. Senator Ramon Bong Revilla. Sometime in the year 2024, Senator Revilla and I met where I gave him a list of projects given to me by Engineer Alcantara. Senator Revilla asked for a commitment, which I suggested. Then he approved at 25% of the total amount of the projects indicated in the list here to attach as Annex C. I relayed the 25% commitment to Engineer Alcantara and told him that Senator Revilla will appreciate additional contributions for his senatorial re-election bid. Engineer Alcantara collected the 25% commitment, or about 125 million, which was turned over to me and then delivered to Senator Revilla in his house in Cavite. Senator Nancy Binay. Sometime in the year 2024, Carlin Villa, a staff of trusted confidant of Senator Binay, called me and asked for a commitment which was set at 15% of the total amount of the projects indicated in the list here to attach as Annex D. I relate the 15% commitment to Engineer Alcantara. Engineer Alcantara collected 15% commitment, or about 37 million, which was turned over to me, and which I then delivered to Senator Binay at the house in Quezon City. Given the complexities of the transactions and personalities involved, I humbly reserve the right to submit a supplementary affidavit if warranted in the premises. I attest to the truth of the foregoing statements based on my personal knowledge and authentic records. In witness or hope, I will be affixing my signature this day of September 2025 here. Yun. Daming nabanggit. Marami. Meron pa nabanggit dyan. Nabanggit din si Senador Chis Escudero. Pero ito, pinadala niya sa kaibigan at campaign contributor ni Senador Chis Escudero. So pwedeng wala siyang personal knowledge dahil pinadala sa friend Hindi direkta sa kanya. Unlike kay Senador Nancy Binay, dinala sa bahay. Kay Senador Bong Revilla, dinala sa bahay. Nako. Kakaalaman na ha. Ito pero pa. Yung mga yan, pag ebidensyang pinag-usapan, siyang ebidensya. Oo. Siyang testigo. Pero kung hanapan mo ng resibo, walang resibo yan. Walang resibo. O patunay. Siya lang nakakalam. Ay, nako, kapaborito. Actually, bukod dyan sa ongoing na mga investigation sa Senado, kapaborito RJ, meron nga nagtatanong dito, bakit hindi ko ramdam ang galit ni Risa, ni Bam, ni Kiko, ni Laila, at ng makabayan kay Martin at Saldico? Hindi sila, ibig nyo sabihin, selective din sila? Ayaw nilang makisawsaw ngayon kasi pag nakisawsaw sila, nawala yung administrasyon, yung susunod na administrasyon, ayaw din nila. Ano ba yan? So, selective. So, ito na. At least, may contribution yan sa gagawing investigasyon naman ng Independent Commission for Infrastructure. Yes. Kasi additional yan, mga input. At yung mga taong yan, ay sila rin yung magiging witness doon. Kasi, ang Senado, tatapusin na rin yung investigasyon dahil ipalimadamot la dahil CI. Pero sa pagtatapos, ang daming mga nabubulgar. Nababanggit na mga pangalan. At mga pangalan na yung nagsasalita parang may nervyos. 'Di ba? Ibig kong sabihin parang
ang tamplay, di ba no aron na may baba ka kay katuan sana may sakit na linawan makauman so na actually kapaborito RJ sa pagkabanggit ng pangalan ni Executive Secretary Bersamin, meron din siyang statement. Ang sabi niya, statement ni Executive Secretary Bersamin, ang sabi niya, I deny the imputation contained in the sworn statement of DPWH Undersecretary Bernardo submitted to the Senate Blue Ribbon Committee about the delivery of agreed 15% commitment supposedly for the office of the Executive Secretary. The imputation is not true. Then, of course, on your part, no? Siyempre, kinakailangan pag sa harap sa investigation at saka sa korte siguro, yun, sabihin, doon na lang niyo sabihin na ganun, kapaborito Argento. Kasi bukod kay Kwan, Executive Secretary Bersamin, meron ding statement si Senador Chis Escudero. Of course, vehemently denied the malicious allegations and innuendos made by former DPWH Undersecretary Roberto Bernardo in today's Senate Blue Ribbon Committee. By his own admission, he never had any contact with me. Yun yung sinasabi natin kanina kapaborito RJ. He never had any contact with me directly regarding this matter and I will prove that he is lying about my alleged involvement. Si meron na rin si Senator former si idol ko former speaker. Hindi si idol ko si Bong Revilla, wala din. Wala pa. Nancy Binay, wala din. Wala din. Quiet pa sila sa ngayon. Former speaker, wala pa. Former speaker, meron na akong nakita na binanggit niya kapaborito RJ. Hinahanap ko lang dito sa aking file. Tingnan natin kung ano yung kanyang reaksyon. Although of course initially nung nabasa ko kasi ang sinasabi niya ito basahin ko na lang ha. Official yan. Yes, official statement former speaker ng former Speaker of the House September 25, 2025. I was deeply surprised to hear the allegation raised against me today before the Senate Blue Ribbon Committee that several pieces of luggage supposedly containing money were ever delivered to a residence associated with me. The so-called testimony of Senator Marcoleta's witness is an outright and complete fabrication, nothing more than a desperate attempt to link me to supposed kickbacks where none exist. Pilit na pilit. The most telling flaw is the witness claim that deliveries were made to McKinley beginning December 2024. Impossible yan, kwanto. That property has been under renovation since January 2024 and was unoccupied except for construction workers. Falsos in uno, falsos in omnibus, meaning false in one thing, false in everything. This is clearly political and the product of coaching. I will not allow these perjurious statements to pass unchallenged. Hindi ko ito palalampasin. I repeat, I have never received or benefited from kickbacks in any infrastructure project. I have never authorized, instructed, or allowed anyone to engage in any conduct that would betray the people or taint my name. I welcome a fair, transparent, and impartial investigation to expose those falsehoods. I voluntarily resigned as Speaker of the House of Representatives precisely to demonstrate my full support for the inquiry into flood control issues. I remained silent out of respect for the process, but now that my name has been maliciously dragged into this controversy, I will fight back, not with rhetoric but with evidence. Kahit kailan, hindi ako nagnakaw ng pundo ng bayan. Hindi ko kailangan ng perang galing sa masama. To the Filipino people, I give you this solemn assurance. I will never betray your trust. Representative Ferdinand Martin G. Romualdez, 1st District of Leyte. Ayan. So, patas tayo dito. Ay, binibigay natin yung side by side. Yes. Kulikilan manunot. Di ba? Siyempre, pag may nag-akusa, denial. Patunayan mo. Patunayan. Yung sa Marabok, ano yun? Sabi nga niya, not by rhetoric, but by evidence. So, tingnan natin. Okay. Tingnan ano yung sa Marabok? Sa Marabok naman,
bago natin mapunta sa Marabok, alam mo may napuntahang lugar pa si DPWH Secretary Vince Dizon. Saan? Somewhere in the Mindanao. Pero mas concern ako dito sa Marabok dahil Pangasinan 'yon, partner. Meron din sa Davao. Mayroon din. Kahalintulad na issue din, kapaborito RJ. Babalikan natin yan sa pagpapatuloy ng Likna ay Balay. Ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring
bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barbert's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for men and women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy, sulik na ay bali at ating talagagi kalup kantabi ni siyempre Sari Magtaryuran Lingkor. Amigo yo, RJ Jimenez at your service, always. Tan say Magtaryan kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kapigan man ya agaw mat kapaborito RJ, ano agak nalilingo. At karo man mo. Nakartumat nan nakardamat nan Secretary Vince Dizon, kaiba to'y Mayor Magalong. So, parte na Sakaya Flood Control Projects demand inarlamay na kartuay. The Davao Occidental. Nantami-tamihan tuman sukin. District Engineer di man kapaborito Ajay. Wala man. Wala man. It's actually a ghost project. Abasing abayaran la pero ang gapi malagay. Antan so ang sakit. So ang sakit dengalan tiya kapaborito RJ, si Secretary Vince Dizon. Tadyat sa tanya agawa kapaborito RJ, agto apigilan ng DPWH Secretary Vince Dizon. So sa may pasnuk to. Nakadan. Sinasabi ko sa inyo wala akong sige, go ahead. Yan na, sir. Yan. Sinasabi ko sa inyo, wala akong pakialam kahit maubos lahat ng DE sa Pilipinas. Kahit maubos lahat ng RD sa Pilipinas. Wala akong pakialam. Wala siyang pakialam. Yung isa, maubos kayong lahat, uubusin namin kayo. Basta walang ginagawa, siyempre. Busin mo, sir. Yung nauna, sir, engineer. Before that, yung isa pa na video ni Secretary Vince Dizon, may panpapaslukan to eh. Kwento nung dating mga Ayan. Harap-harapan. Ayan na. Hindi, wala akong pakialam. Sinasabi ko na sa iyo ngayon, lahat ng infra bigay mo. Nako. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan yun. Yung mga nanonood sa Facebook Live, nakikita nyo sa TV, sa YouTube. Nako, talagang mapapamura. Ayan pa si Sekretarya. Pero wala tayo. As of now, wala tayong nakikita. So merong mga sinasabi na kwento-kwento nung dating mga DPWH dito na hinahanap ko ay nawawala na, hindi ko lang kung nasa na. Meron daw, pero banda dun daw. Kung saan. Medyo hindi. Medyo, meron na. Ang purpose ng GAA na specific na gano'n is parang nga malaman natin kung saan yung record. Kaya tayo may line item budgeting. Para may detalye dyan, enough na para makita ng tao, malaman na meron ba o wala. Diba? Yun ang purpose. So, ganito, wala. Ang proyekto nga ako nakikita dito. Guni-guni. Nalgep. So,
bukod dyan ngayon, mga kapaborito, meron din tayo na discovery ngayon. Sa actually, yung mga kababayan po natin, may pinadala sa atin. Concerned din sila sa isang project dan sa parte ng Lawak. Ayan yung sa Marabok. Ito yung sa Marabok, mga kapaborito. Ano yan? Flood control projects. Flood control projects din ito, kapaborito RJ, na nasira na. Pakita nga natin yung mga pictures, kapaborito Nick, para makita nila. Ayan yung mga project. Yan yung project sa barangay, sandali, tignan ko ngayon dito. Sa Lawak yan eh, di ba? Yes. Ano slope protection doon? Saan na ba nakalagay yun? Nako. Sa mga nanonood na makikita nyo yan. Yun, ito. Kailan kaya yung ginawa? May nagpadala sa atin, sabi niya, nadadaol nga slope protection, Itim, Marabok, Lawak, Pangasinan. Sino kayang delikado sa mga kabahayan, dapat gawin kaagad. Yes. Kasi nga, protection nga yan eh. Oo. Para sa pagbahay. Tapos ganyan. May mga atis na ala. Kapaborito Joseph. Siyempre, ang dyan, tatanungin yung integridad niya, yung kabisgagan to. Hinahanap natin yung contract agreement. Para makita kung sino yung contractor at kung magkano, wala tayong makita, walang mahanap. Kailan kaya ang ginawa? Sinong nakakasakop niyan? 4th, 3rd o Lawak is 5th. 3rd. Lawak? 3rd district ng 3rd Engineering District. 3rd Engineering District. Para malinaw. Pero sa Congressional District, 5th. That is 5th Congressional District. Sakop ng 3rd na ang opisina sa Rosales, yung DPWH. So, pag nakikita nyo po sa picture, mga kapaborito, yan po ang itsura nung pinadala sa atin na slope protection dyan po sa may barangay Marabok, Lawak, Pangasinan. Kanino pong project yan? Pero kita po ninyo, medyo dilapidated lang. Kailan natapos yan? Kailan in-implement? Kailangan mapuntahan din yan ni Secretary, DPW Secretary Dizon. Dapat. Ni Mayor Magalong. Para makita rin nila na ang nakakalungkot lang, kapaborito. Dito yan sa Pangasinan yan. Pangasinan yan. Nakakalungkot, kapaborito RJ. Ano to? Nationwide na ganito ang sitwasyon natin? Kaya nga, sabi ko nga kanina, Luzon, Visayas, Mindanao, meron. Grabe. Di pagka meron lahat, di limpak-limpak na sa labihan, kapaborito Joseph. Grabe, kapaborito RJ. Ay, Socialist. Paano na? Ang daming naghihirap Sabi ko nga kahapon, pati yung nagbebenta ng mga street food, nakapayong kahit ulan. Hindi niya masulsulan yung kanyang kalan. Lumalaban ng patas. Tapos may bababalitaan ka na, mali-malita. Ako, na pera. Nakakalungkot. Nadadalhin sa, although, ayon sa witness. Pero siyempre, yung mga involved, prove it. We'll try our best, mga kapaborito, na i-unearth natin yan. Kung sino ang contractor, sino ang gumawa, at kanino nakapangalan yung project na yan. Para mabigyan din natin ng hustisya yung pera ng taong bayan. Na winawaldas. Napupunta sa ilan lang. Parang laging nakadikit na sa sistema natin. Kasi so wala nang nangyayari sa ating bayan. Pagka ganito na lagi po tayo, mga kapaborito, agawantan kapaborito RJ. Pag ginagawa mo yung tama, yung trabaho mo, walang problema At makikinabang ang taong bayan. Pero pag may mga buhay dyan na nangungutlob, wala. Naalala. Pero na yan tradisyon na yan. May kausap nga ko dati latan. Ngayon lang nabulgar, buti nabulgar kwanto. Naalala ko tuloy si Juan, Tatay Digong, in one of his SONA, State of the Nation Address, kapaborito RJ. Himbaga to man, sana kung may earthquake ngayon, dito na lang magsisintro sa House of Representatives. Kanto? Wala simto. Wala simto na, dagalanti si Tatay Digong. Wala imbaga to, dagalanti si statement to ng Tatay Digong. May laman, may hugot. Pawi lang tayo niya. Speaker, Your Honor.
bahay ni Speaker sa Aguado, Malacanang. Ay, hindi yan, partner, hindi yan. Si Tatay Digong. Hanapin mo si Tatay Digong, partner. Si Kunyan, si Senador Bato yan. Tinatanong niya si Kwani, si Marines. Si Tatay Digong, yung sabi? Ito yung kanya sinabi, ha. One of his statement kapaborito, RJ. Natawarin yung mga nasa House of Representatives. Doon mismo. I just heard that Your Honor, from a psychic Aguado, Your Honor. that the first crop when the big one hits yung boses, pumapasok si Senador will be right here in the center of this. Allegedly bahay din ni... pumapasok pa rin. Engineer. Pakinggan natin si Tatay Digong. So papunta ito kay Speaker. Wala. Ibang pumapasok na boses. Yan man ang sabi nila. Paborito Joseph. Pero sinabi Philippines niya is so not in my ayusin pa ni... Maganda yung sinabi ni I just heard that tingnan natin. from a psychic that the first crop when the big one hits will be right here in the center of this. Nasa Congress yan dyan? Congress. Yan man ang sabi nila. Philippines is so corrupt, it's so lousy, that if you kill all congressmen, senators, and the president, we will have a new day. So I pray that if the earthquake comes, it comes now, this moment. Kompleto na tayo. Nakalira namin. Of all the presidents. So, hindi rin yan excuse yung sarili dyan. Dan ako nabilib kay Tatay Digong kapaborito, RJ. Kasi of all the presidents, siya lang nakapagsabi niyan in front of the House of Representatives. Hindi niya initsapera. Hindi niya initsapera sarili niya. Hindi niya dinamin niya lahat. Kasi nga sabi nga nila, ang impression nila kasi sa Pilipinas, malala yung korupsyon dito sa atin. Magmula sa presidente, down, pababa. Kaya kung may earthquake ngayon, big earthquake, kanto, di ba kasi yung big one, kapaborito AJ, dito na lang sumintro. Ngayon na, kanto? Ngayon na. Makalog ka, kauntang kapaborito sana AJ. Dalangin natin yung mapundo, direkta na sa LGU. Yan. At sa mga kapitan, yan, dahil mayroon din akong napanood, ba't ang barko hindi lumulubog? Dahil ang nandung lang daw kapitan. Likas mo. Para at least na-check na saray totoo. No antoy gagon data na lugar da. Singa dita na barangay Papagayan, wala banwitan di man na kyan. Tilapia, hito, di man na dalang ko kami amay ang mababangwit. Kanyan happy ramay kabarangay. Nambanwit ka ma? Lawari ang kapawi kong bangwit At pasyarta si Kapitan Wilfredo Soriano na barangay Papagayan. Dita na balay na binmalay. Tan gaylay liket to tawalay balibalin barangay Hulto. Atan aya at misal salamat. At kinan mayor ta si katoy ang iter. Tan balibali so sa may proyekto. Aya gagawin tutan. Dengalan ta pa, kapaborito Joseph. Sige. Barangay Kapitan Wilfredo Soriano na barangay Papagayan, na Binmalay, Pangasinan. Barangay Captain, Barangay Chairman. Sir, good morning. Ang may atipid ni saya may una. Barangay Kulay, cert ni iba't iray council ya ayaman ni balay. So pagawa ng mayor ya may budget ni isang barangay hall di ang agami natan impabin miman in realignment ni para dikir pag senior citizen. So umpisang dala. So ayan budget, walay budget men more than 1 million 36,000 to 39,412.41 so budget ni. Intended ko mo ng barangay hall pero lapod ginawa ng mayor kinrehala nyo lang garon. Okay, the rest.
in realign milaman ya para daycare tan senior citizen center. Oh, ini lagi panggalan niyo. Utap po nito. Ay maawang mo niya. Oh, may nang-deliver laray gamit laray kontraktor. Okay. So, impabidding ni open bidding. Dan open bidding kami. So, say analo say lowest bidder 825. Oh, so katipid kami halos 210. Wala ya Porte Barangay. Kanyan wala mo so area line me each year. Kanyan sa barangay me kinya malinis so gagawin ni bigapi ratay may walay na balaw na hindi palin manaron kami mamunod kami po sa nung say mangkal ka kami po sa very transparent. Transparent kami accountability pan nagkakasasan kami ni basta na ito sa servisyo karon wala on tas katutay nilubang ni at a public servant so gagawin ni ang ginayaran ni katuwang kuray yun tawsil. Okay, so thank you Kap pwede mo oras sa sayan program. Salamat po ipagbisita yung kami ay kaitan nyo kami oras. So, isa salamat ang konsi kayo. Ipaning si ina ni Barangay Captain Wilfred Soriano ng Barangay Papagayan para kumustahan naman natin ang kanyang barangay. Good morning, Kap, ang inyong pagbati. Good morning, sir. Baru saray kalugaran tayo ra. Santo siya kawasan sa namin. Yes, di ba nalamot iray pigaran na bagyo si Nando? Kumusta yung barangay mo ka? Ay kasumpal to kinay si Nando. So agapumot so alikat min tagam bagal say tanong anto may danom may lasya bagyo uman mo lalamang to kala to para agap apin sala. Okay, kumusta mo so sa tulong na munisipyo na liderato ng Mayor Pet barangay mo? Say pagbalik min kisah salamatan kinan Mayor Pet say barangay mi so tubo kulanan. Nanigling niyo mo ni pinalagyan to kami barangay hall bali-bali ya tourist story. San nan-request tungkol may kanal. So ini tanto kami bakong tampol kanyan ako pa'y miramay kanal ya ramay existing ya importante ya dalan ni tanong. So ako puputan ni kanyan medyo pimulos so yan agos na darom ya papuntag ilog. So Ken, ganun ang subside, marami tanong kapitan, lapod saman yung ginawa nun mayor. Maliban na ba, siyempre nung high tide, non-labors danom, siyempre aga makalis nun. Bala no, once siya ng low tide, biron tumutatampol sa danom. Yes, medyo sabi mi, mangaray Kenya kumpong na senior citizen mo, kapitan, unto ya? Ayamay yan. Pension na aray mangawa na aray third quarter. So wadya na natin yati tipon ya manalagar na may pension na. Okay. Panala po yung pension talaga kanito. Munisipyo. Na may jadkin munisipyo. Ay so iakar talad para barangay natin. Ang lag munisipyo. It is good. Jala. Okay. So amin mo liwa kanin senior kani kasali. Hindi. Makadula. Parehas na. Okay, saya panawagan mo sa barangay mo, kapitan. Matintinunos so panamali diyan barangay Papagayan.
kabarangkayan ko ra, so pisasalamatan ko, so mongyo ulupan tayo, pipiulop yo, barangay. Kumon, magtutulungan din paano napansimpalo tayo, so barangay tayo, mayami so nagawan tayo, paano bukor kumot, bukor min council, kayo ditulungan, so ang may manayara na bukor. Kanyan, magtutulungan tayo para barangay tayo yan. Aray timot niya, wala niray, medyo magano mo lamay, kami project lang niya panangaro ng mayor. Oo, totoo. Kami solar, Bagyo Tanoy. So, ako ang tama mo kakiganda ika po, bala kila. Asinggerla. Manutundok lang si kami lang ito Dubai. Sa highway, nananginangiwa lang highway, maliliwawa lang highway. Ginawa ng mayor mo, panangaro ito. Barangay ni. Mayor Pet. On. Okay. Si Katuman, kapaborito Joseph, si Barangay Chairman Wilfredo Soriano. Biriamba lang to ha. Oo. May talagang misal salamat sa iterya suporta ng Mayor Pet Merera ditan barangay to. Makulimat. Agmat nababandag timot post ng Mr. Leon Castro, di ba? Gaano uran gagon to'y temporaryong solusyon at sa problema. Yeah, oo. Actually, atanso ang may ken, amay wala ni may ipapalagidan natin niya kantan high-tech layakin. Solar lights kapaborito ay sa kayman ay yang kakabalag so tapyan nang naliwawaan so balay na binmali ang gano di mad si kami actually wala contribution mat ng Vice Mayor si Vice Mayor mapapagawa namin again ay good morning Vice Mayor how are you si ipapaalagito di man niya may solar lights kanyan mapasya balay na binmali at ating tanagagi. Hello, good morning nga pala kay Madam Cecilia Morante, sabi niya good morning idol, pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Sabi ni Jean Nasin Tawataw, basura pala ang definition ng buwis na nagmula sa dugo at pawis ng mamamayan. Naninanakaw ng mga buhaya sa pamahalaan. Alam mo na naman, marma na, ang patang sulok yung kunatalusan, naging kamo, basura da may milyon, samantalang kami may isong kapisan libo da, ang kapoy lasos da, amay numakalmura sa nagawat na napag-unanap iralamot na buwas sa naupo lang tampol. Tapos basura lang ay say kwento ni. Salamat po sa pag-flashback ng sona ni Tatay Diggs. Naway manatiling matatag ang inyong malaganap na programa at naway tumagal pa for long years ang inyong istasyon. Alam ninyo, matagal na nating nilalabanan itong korupsyon. Di ba? Yes. Hanggang ngayon nandyan pa. Marami na, patay na yung mga nagsasabi nung una. O sinong maboka diyan noon? Si Senadora Miriam Defensor Santiago. Uy. Di ba? Pati former President si dating Presidente Marcos. Sinasabi din niya yan na kailangan hanggang ngayon mayroon pa. At ngayon hindi lang na triple. Di ba? Mas lalo malaki balag sukat lab natin. Walay anapon kon impawit dan Miriam Santiago di ba mayroon yun? Ay socialist. Nakaw. Kaya kung tagang disigido ang mga taong na italaga ngayon na magsukait sa mga korupsyon at matuldukan nito, hayahay ang buhay. Ito yung sabi ni Miriam Santiago, Senadora, the late. Minsan binigyan pa nga ako ng death certificate ng kusado. Pagkatapos minahuli ko, huling-huli, buhay na buhay. Ganon ang ating korte dito. Huwag na kong padara ng kalukuhan ninyo dahil alam na alam ko yon. Kayo, nag-practice kayo 1 taon, 2 taon. Ako, RTC judge. Di ang ibig sabihin pala, ang mga nananalo ay mga honest na tao. Dahil kinondena nila dahil corrupt yung taong yon. Di, palagay din natin na itong mga representante, dahil lahat tayo, we represent the people, isn't that so? That's why we're elected officers. We're supposed to represent our constituencies. Kung hatulan natin may sala yan, di ibig lang dahil crooked siya, di ibig lang sabihin tayo, honest tayo. Ay, nako. Makita niyo yan. Buti pa si Tatay Digong walang
pati sa tayong lahat dito, sabi niya. Oo. Sana ngayon na, kasi may iniintay na big one. Sana ngayon na. Ay, socialist. Doon mo makikita yung honesty. Nako, lumagpas na tayo. Pero wala na tayong sapat na oras, mga kapaborito, because it's Friday. We'll see you again on Monday. Yes. At tabayanan po ninyo, susunod kaagad ang number 1 ni kapaborito, Joy Baby. Ha? Akala pa kang tabay, lalangulad, dik na ibalay. Charaya ka. Nag-imagine pa rin ako kung paano yung basura ng sige. Nako. Amigo yo, RJ Beremenes at your service always. Tansay magtarelingkor, kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabe team the technical side. Ang Gapiarom, the only one. Sa alin na nag-engineer Nixon Dakal. See you po, mga kapaborito, sa Monday. Dito lamang sa Pangasinan's number 1 pop music station, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radio